Hello everyone! Welcome to my vlog. Alam nyo, may kwento ako sa inyo. Nung elementary kasi ako, Girl Scout ako, di ba? So, naka-experience naman ako ng camping. Kaya lang, sa classroom lang. Hindi ako naka-experience nung nagtatayo ng tent or nag-iihaw-ihaw. So, naisip ko, yayain ko kaya itong si George mag-camping. Tapos kami mismo yung magtatayo ng tent at doon talaga kami matutulog. So ayan na nga, binaybay namin ang Tanay Rizal. Saglit lang ang biyahe, kaya hindi kami masyadong na-stress. At tulad nga ng sabi ni Christina Aguilera sa Waze, We made it! We made it! Together again soon. Eto na nga, nung makapasok kami sa loob ng The Preserve, ay, camping mode agad ang pakiramdam ko. Grabe, ang ganda ng paligid. Ang aliwalas. Well, kayo na ang humusga ha. Panoorin nyo na lang ito. Ito ang major concern namin, kaya dito ang unang camping namin ni George. Yung CR nila. Aba, para kang nasa hotel. Walang heater pero ang class ng dating ng shower. Silipin natin ang toilet. Yan. Patingin nga. Wow, mas malinis pa sa toilet ng restaurant eh. Oh, at higit sa lahat, may bidet! Tingnan ko nga. Bo, iniin-in na eh. Shala, bilis Hanap si chef Ayos ba? Lagi. Gas. Ganda ng plato namin. Pilok-pilok namin.
Kain na. Samgyup sa ilog. Samgyup sa ilog. Parang nga, ano, binabalot sa mo. Saka titirahin ka na. Bulaga. So ayun, nag-shower ako kasi pinagpawisan kami sa tatayo ng tent. Ang sarap, ang refreshing nung yung tubig nila. Malamig pero hindi malamig. Paano nangyari yun? Parang bag. Parang Bagyo, Sakto. malamig, sakto lang yung lamig. Char, pakinggan nyo lang. Pag thunders ka na, ito na lang yung hinahanap mo. Naririnig nyo ba yung charot. Tik-tik yata. Aso yata na ipit eh. Ayan. Yan. Kumikidlat-kidlat pa nga. Ayan pa. Naiwan din namin ang tuwalya. So, paano? Kaya may sampay. Ayan. Yung t-shirt ko, ginamit ko na lang na tuwalya. Galing. Ayan. Ang aming maliit na silid sa tent. Yan. Okay. Nakakaloka kasi meron ako dito fan kama. Diba? Pero parang hindi ko kailangan dahil malamig dahil nasa tabing ilog ako. So ayan, meron kaming unan at kumot. Nice to naka-mesh lang siya kaya actually yan pwedeng buksan pero hindi ko siya bubuksan. Baka mamaya may palakang kokak. Ayan. So, maliwanag na ba? Oh, ayan. Nasa loob na ako. Duran! Ito yung aking nabili na adult curtain. Fan din siya. Yes naman! Good night, good night. Good night, good night. Yes. Sleep. Come here. Ang nice. Bukas ako maliligo sa ilog. Good night, everyone. Good morning. Kagigising lang. Ayan. Tingnan natin. Meron na palang nagsasaing. Good morning. Morning. Kanina pa nga ito eh. Ayan o. Matapos na. Tapos na. Ganyan talaga nagising na matanda. Oh, look at that. Ang paligid. Biglang bumigat yung tolda namin. Basang-basa siya sa hamog. Saya. Tingnan niyo yan. Kapatid ka na peg oh. Look at that. Sa Maynila usok ng sasakyan yan. Ito yung kanilang pang-glamping keme. Yun ang aming yan. Dito kami kagabi naghuhugas ng plato. Ayun ang ilog. Oh, sarap. Diba? Ang saya-saya yung buhay probinsya lang. Manila girl kasi ako.
So, gusto ko yung ganitong buhay. Ayan. Mamasyal tayo dito. Parang ito pinare-rent nila to. Ayan, may tent dyan. Glamping, nature high glamping, chururut. Keme, galing oh. Cute. Hindi ko alam paano buksan niya, nakakahiya naman. So, ayan ang ilog. Ilog. Charot. Nice, oh. Imagine ninyo kagabi, yan lang yung naririnig namin, lagaslas ng tubig sa ilog. Taray, lagaslas! Mamaya, magtatampisaw tayo sa ilog. Ha? Char! Ang ganda nito. Feeling ko pagka sumampa ko dyan, lulundo doon. Charot. Sa bigat. Saya lang. Ang foggy-foggy niya. Hi! Life. Kahapon kita ko pa yung mga bundok-bundok dyan. This early morning, fog lahat yan. And for our breakfast, tuyo Tsaka 5-star lang. and 5-star sardines. Turun. Bigyan naman, pie. Sibuyas, kamatis. And 3-in-1 coffee. Madudulas yung tanga. Madudulas sa yung tanga, ikisang-kita sa video. Mga kaposo. Nakakarinig akong lagyan na dito. Yan. I-prepare na po si Chef George ng lunch namin. Ano yan? Hotpot. Taray, hotpot. Kaya hindi ko hinahawakan hot. Kweng. Yan, yung mga tabi na kami. Cute lang yung sausage namin. Balls. Kineme. Ito ang aming noodles. So magtataka kayo, ang init ng panahon, 'di ba? Mag-noodles kami. Walang pakialamanan. Ganyan kami sa Trip Korea. namin 'to. Ganyan kami sa Korea. Yo, Korea Pembaria.
Yan. Diba? So, meron kami mamayang iihawin. Mamaya pa yan. Pan-dinner namin yan. Yahoo! Bakit akala mo? Kala ko photo. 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 After namin magbabad sa ilog, meron na po tayong pang dinner. Nag-iihaw kami. May pa-torch pa si Capius. Hindi na uso parikit ngayon. Ito na uso ngayon. Sala. Pahirapan mo yung sarili mo. Ganyan din pupunta. Ayan. Ginit. Inihaw na kamatis. So, inilagay ko dito. Tapos, inihaw na tuyo. Pak. Tapos, kamatis. Pak. Oh my gosh. Good morning, Daisy. Kamatis namin for today's video. Talagang yan naman si Chef George. Ang daming hana sa kamatis. Yan yung ginagawa ko nung nasa parko ko sa Saudi. Barko sa Saudi? Oo. Puro buhangin doon. Hindi. Hindi ko naman sinabi naglalayag eh. Ayan. Meron na rin po kaming kanin. Ayan. Pakita mo, Ayan. brown rice. Bakit ganon? May brown. Brown rice yan. Healthy, good for your heart. Ang totoo po na sunog. Ano ba yan? And syempre, all-time favorite, the Daisy Carino. Tagumpay. Tagumpay ang aming first camping. Anong ko Ito na muna.
we're ready to check out. After 3 days, 2 nights, success ang aming camping. First ever camping together. Ayan, nandun na yung things namin. Ayan, ready na. Hinintay ko na lang yung driver ko. Itago na lang natin sa pangalan George Carino, no? Bye! Please like and subscribe Daisy Carino's channel.